And we are back mga kagunting. Nandito na naman po tayo sa bago nating video. So don't forget to like, comment, and subscribe. So ang bago nating video ay classic haircut for men. Medyo kataasan. Number 2 guard. So pataas lang siya guys. So palagi ko tong ginugupit sa dito sa suki kong to. Kaya kinontent ko na rin siya. Nag-search ako kung anong pangalan talaga. So yun yung na-search na lumabas. Classic haircut with number 1 guard, side by side, magkabilang gilid. So 1.5 naman guys. Ganun din from bottom to pataas. So iba to ngayon kasi hindi to fade haircut kasi ano lang siya sa gilid. 0.5 bali uno sa gilid kasi 0.5 yung guard, tapos po naka half open yung lever. So, bali number 1 side. May kataasan din tong gupit na to kasi straight cut lang siya guys. So let's watch this. Sana panoorin hanggang dulo. Peace. So bago ko makalimutan guys, magsha-shoutout tayo. Shoutout kay Boss Rap Sampang Lakay, Apo Lakay. Shoutout sa'yo boss. Ganun na rin kay LJ FREENET 2. Shoutout sa'yo pare. Ganun na rin kay Ramil Barugo, shoutout sa'yo. Team Ilocano, Shano Barbero, shoutout sa'yo. Lods, ganun na rin kay Idol Deep C. Kay J Mayo, shoutout sa'yo boss. Ganun na rin kay Boss Sampits na Happy Barber. Saka kay Boss Ronnie Burak. So shoutout din kay Boss Elmer Raka Espiritu, J Mayo, Milvin Cacho ng Team Ilocano. Shoutout na lang sa lahat ng Team Ilocano. Keep grinding. So dito na tayo sa guard, 0.5 guard. So 0.5 lang yung sa gilid-gilid guys, sa baba. Paikot siya yung sa gilid. So medyo kaiba ngayon. Pas muna tayo sa fade haircut na yun. So dito muna tayo sa classic haircut for men. Medyo may kadalian gupit. Tamang-tama to sa mga kagaya kong learner sa paggugupit. Gamitan din natin siya ng 1.5 para tanggalin yung mga dark areas, dark spots. Babasahin natin siya guys para tanggalin yung, bago nating gamitan ng labaha, basahin muna kasi masakit pag hindi basa. Sa mga high-end shop yung ginagamit bago gamitan ng labaha, mga shaving gel ganun, marami. So cream ganun yung ginagamit nila. So tayo pang turo-turo lang, tubig lang. Tubig lang.
So yun nga, kagunting dito na tayo sa taas, magbabawas na tayo. So let's do this. Sana panoorin hanggang dulo. Huwag na rin kalimutang i-like yung video na to, and please subscribe. So ito na yung finished product natin guys. Sana nag-enjoy guys sa panonood, at huwag kalimutang mag-subscribe sa mga bago pa lang sa channel natin. So mag-comment na rin about sa mga katanungan about barbering. So sana panoorin nyo hanggang dulo. Peace!